Hello guys! Happy Easter sa inyong lahat. Make a love shout out to all. Shout out sa 2 million in the house. Hello Mars Vlog! Hello po! Hello sis! Ayan, salamat sa pabigi. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang mag-type ng Ilocana para si Nightbot magbaba ng bahay mo. Salamat! Hi sis, salamat sa sa pagpunta at sa pabigi diyan. Happy Easter! Happy holiday! Wait lang ha, i-share ko lang tong live natin. Salamat sa Hello ate! Happy Easter te! Salamat! Salamat! Nyeti makan!
Puro fish makita TFB. Hello sis! Hi sis Netsky! Hello! Fish and shrimps, ha ha ha, sabi natin. Naimas man, nagimas. Salamat! Salamat sa pagpunta guys! Thank you, thank you. Mag-type lang kayo ng Ilocana dyan, si Nightbot ang bahalang magbaba. Salamat sa 4 million! Ayan, tamsak be. Thank you, sis Netsky. 21. Thank you, thank you. Patamsa ta ticket sa premiere, sabi ni sis Netsky. Timpak taro pa mo la. He went out la. It's like you're telling, it's like have something. Problema na ito, Gobi. Ayan, pinin ko na sis Netsky. Ayan. Patamsakan premiere sis, sabi ni sis. Sige, sige, si ano pagpalitan ko kayo ni ni sis Netsky na mamaya. Wait lang. Ayan, nakatusok na po sis ako sis Netsky. Ayan, next round is kay sis Ma'am Shikikay. Wala nakakigkigtut na nga iday bagana. Wala dati emergency. Ayan, patusok po sa mga premiere po nila. Salamat. Ayan, damdamsak sa Premier Netsky 21 vlog, sabi ni sis Mamshi.
No cry. No woman, no cry. No pain, no cry. No woman, no cry. Said I remember when we used to sing like a man got dressed down. Oklahoma seven, the hypocrites. I stay good, we do it the people we play. Good girls we have, good girls we love. I know the way. In this step you jump, you can't forget your past. So dry your tears and say, yeah. No, Ayan, TNM Channel Abbas. Kumusta ka na? Salamat. no, woman don't cry. Ooh, little darling, don't say. No, woman don't cry. Said I remember when we used to sing in the government yard, we dressed down, and then Josie would make the firelight as it was long wood burning tonight. Then we would come up race, of which I share with you. My feet is my only currency. Ayan. Kapsat Binis, hello. Salamat sa pa-hearing mo dyan. Good morning. Kamumulat lang ang mata ko. Wow, ang sarap ng buhay. It's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. So woman, don't cry. Dan Harang, I'm in. Mega love shoutout. Binis, sabi ni sis Ma'am Shikikay. Wait lang sis, ipipin ko yung premiere mo ha. Ayan, patusok ko sa premiere po ni Ma'am Shikikay. Salamat. Good morning, Cubs. Good morning, Cubs. Day off mo? And I remember when we used to sing in the government yard in Trenchtown. And then Georgia would make the Ayan, one new place. Hi, sis Amor Pina here. Wow. Thank you, sis Amor, talaga sa support mo sa akin. Thank you, thank you. Ayan, binigyan ko yan ng jacket, sisi. Bukas tas Monday ang off ko. Ah, okay. Wow, ang daming day off ah. Barbecue na. It's my only currency. So I've got to push on through. But when I'm lonely, no. Hello, Kapsat Cordapia, Ganuela. Salamat, salamat. Thank you guys. Magbabalang po kayong bahay nyo dyan. Ooh, little darling, don't say. No, woman, don't cry. Little sister,
Don't shed no tears. No woman, don't cry. Little Charlie, don't shed no tears. No woman, don't cry. No, no, I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. From the very first time I set my eyes on you, girl, my heart said follow through. But I know now when I'm laid down on your line, but the waiting here is fine. So don't treat me like a puppet on the string, 'cause I know how to do my thing. Don't talk to me as you think I am dumb. I wanna know when you're gonna come. Salamat sa 4 million. Thank you, thank you. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait. Salamat Kabsat Binis. Panood ng video ko, dayang-dayang dalawa po. Balik, sabi ni Cordapia. In vain for your love. 'Cause the summer is here and I'm still waiting there. Winter is here and I'm still waiting there. No, like I said, it's been 3 years since I'm knocking on your door, and I still can't knock some more. Ooh girl, is it feasible? I wanna know now, for I took that some more. Ayan, salamat sa 4 million. Thank you so much. While I'm waiting for my turn, I don't wanna wait for your love. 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 I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain. I don't wanna wait in vain. I don't wanna wait in vain. Salamat sa 4 million. I don't wanna wait in vain. No,
isolate under the moon and thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I need one reason. Sometimes in the dreams you down, I'll never let me down. So take a deep breath now. I know someday you'll turn around. All my life I've been waiting for the people to say that we don't want to fight anymore. Never go on by, never change everything. One day. Salamat guys. Magpakita ako mamaya. Hello, Kamsat Adeline. Thank you. Day off mo din? Great people will say, stop with the violence, down with the hate. One day we all be free and proud to be under the shades. Things of something like the Ayan, panood ng video ko, sabi ni Cordapia. Ayan, salamat sa 7 million in the house. Thank you so much. Hello, Kuya Prime Nems. Happy Easter, Kuya. Ayan, nandiyan si Kuya Prime Nems, guys. From Canada. Ayan, patusok po sa nakapin po sa taas. Dan Pulpak, Ma'am Shikikay. Sabi ni Kabsat Adeline Maganaka. Ayan, good morning sa inyo. Kagigising nyo lang. Pwede po. Poco Premiere ko po. Sige, baba mo lang mo yung Premiere mo dyan, Kuya. At tutusukin namin. Yes, pwede po. And then she asked me, Do I feel alright? And I say yes. You are wonderful tonight. Ma'am Shikika, done po ako, sabi ni Kuya Prime Nems. Ayan, baba mo yung Premiere mo dyan, Kuya, tapos tutusukin natin.
you, I feel alright. Wow, ang dami ng tusok si Kuya Prime Nems. Ayan, 154 pang 154 po ako, Kuya Prime. I got a so I heard the call. You're welcome, Koy. Then cheers me. Thanks, Prime Nems. Bisitahin kita, sabi ni Sis Ma'am Shiki Kai. Ayan, salamat sa 6 million, guys. Oh my darling, When Gabsad yung premiere mo, na-share mo na. Ay, yung premiere ko pala, yung premiere ko. Thank you so much. Thank you, Gabsad. Na-share mo nung Monday ata. Dan thumbs up, Premier Prime Nems, sabi ni Ma'am Shiki Kai. Ayan, salamat sa 6 million. Thank you, thank you. halina't sumigaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Lahat na kaiba, tumbang isa, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Ayan, salamat sa 6 million. Actually, wala kaming ginawa. Maaga kong gumising. Kaso, akala ko may pupunta. Kaso hindi naman nagkapunta.
pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumilaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Isilaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Hey! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Mundo natin hati-hati, pag-isahin natin ito. Kapayapaan. Kapayapaan. Pangbuaw sa pag-ibig, pangbuaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Naghihintay sa halik ng langit. Pangbuaw sa pag-ibig, pangbuaw sa pag-ibig. Hi, Aban ako. Hello. Naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumilaw sa ilalim ng araw. Salamat sa pagpasyal. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Mega love shoutout din sa'yo, Aban ako. Aban ako. Hello. Ayan, may jacket ka na dyan. Ayan, mega love shoutout, Aban ako. Sabi ni Adeline Kabsat. Halina't sumilaw sa ilalim ng araw. Awan ti brief, Kabsat ni Adan, ikat ti brief nan. Sabay-sabay kapayapaan. Ayan, 7 million in the house. Kapayapaan. Ayan, salamat sa pag-share sa community mo, Kabsat Binis. Thank you, thank you. Kapayapaan. Ayan, naka-blue na, ha. Sabi. Wen, at the brief nan. Kapayapaan. Kapayapaan. Imbag na aldaw mo ka, Kabsat. Imbag ba't nga aldaw. Thank you, Kabsat. Nakita. Thank you, Kabsat Binis, sa pag-share. Thank you talaga. Padikit po, parang awa nyo na po. Sabi ni Aba, naku. Aba, naku. Sabi. 9 million. Hello, sis Wilma Hernandez. Hello, hello.
Happy Easter po sa inyong lahat. Ayan, dikitan niyo po yung mga binababa po ni Nightbot, mga legit po. Ayan, unahan mo na lang sila, aban ako. Mega love shout out. Pretty Adeline, sabi ni Subset Denise. Sa iyong maagang Ayan, mega love shout out sa inyo dyan. 6 million in the house. Ayan, patusok daw po sa premiere po ni Sis Wilma. Ayan, tutusukin po ang patusok. Video pala ito. Sa ating tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Ayan, salamat. Marating. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatusok dyan, nakatusok. Pwede nyo patusok yung tweet ko, charot. Bakit hindi nadadagdagan ang tusok? Mababawasan pa. Kakaloka. Katatapos maghilamo, saan nagawid pagbalay ko, tinanan ata ng BF niya. Wow, ikaw na yung may-ari ng bahay, Kapsat. Ayan, patusok po sa mga hindi pa nakakatusok dyan. Ayan, 5 million in the house. Hello. At huwag pong kakaligtaan, tusukin po yung premiere na nakatin po sa taas. At ngayong ikaw ay Nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahaka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Dan tusok kay Ma'am Shi, sabi ni Kapsat Binis. Thank you, Kapsat. Marating ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin. Tulad ng himig na pag-ibig natin. Salamat, 7 million in the house. La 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 la. On the way sa mga sponsor mo ho, sabi ni, yes, unahan mo mga yan, bebe, kasi mga ano dyan, mga legit at saka mga supportive and mga generous nating mga kaibigan yan. Ayan, pang 101 ako, Tata Yorme. Ayan, iba yung Kaninong link yun, sis? Ayan, nakatusok na ako, sis Wilma, kay Tata Yorme. Ayan, just one. Hello. Ayan, may jacket ka na dyan. At don't forget to smash the like button for the host. Ayan. Ayun, oh, just one. Mega shoutout, sabi ni Kapsat Binis. Salamat, Kapsat. Thank you. Unti-unting naglalaho, tanging hiling ko lang sa'yo. You're welcome, Ma'am Chiki, kay Kapsat Binis Anthony Channel, sabi ni Kapsat Adeline. Hello po, mga Binis, sabi ni Jasmine. Lakas ata yun. Ayan, just type Kalokana, guys. Kapsat Pretty Adeline, kagigising lang, ha, sabi ni Binis.
Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Inangailan ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo nalulumbay. Just one. Kumusta? Binis na lang nga, sabi ni Kapsat. Ayan. Guys, patusok at patusok po sa nakalapin po sa taas. Thank you so much. Kaya't wag sanang damdamin, pagkat ito'y Ito'y payo lamang mula Wait lang guys ha. ating kaibigan na sa iyo. Kasama ng iyong puso. Inangay na naman. Pagkat ito'y may hanggang, buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Pinangailan ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawalan, nalilito ang tulad mo, parang usok unti-unting naglalaho. Wait lang guys. Sarado lang ako ng bintana. Ito na ako, Inangay na ng hangin. maasa pa rin. Ayan. Mapansin mo, sana ay iyong tanggapin. Damdamin ko ito'y para sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo. Yes, one. Pwede ka na i-type mo lang yung Ilocana dyan. Walang hangganan. Ayan, nagbaba ng bahay si Just One, guys. Maasa ako na iyong tanggapin. Pangako ko sa'yo'y di ka bibiguin. Bakit nga ba iniwanan mo ko? Pinaliwala mo ko, sinaktan mo ko. Bakit nga ba iniwasan mo ko? Hindi naman ako nagkulang sa iyo. Tandaan Ang bilis mo, ng oras. andito Magwa 1 hour na naman ako. Andito lang ko, gagabay sa'yo. Tandaan mo, andito lang ako, andito lang ako, nagmamahal sa'yo. Salamat! Maasa ako na iyong pagbigyan. Pagbigyan mo aking nararamdaman. Umaasa ako sa iyo. Huwag na sanang iwanan pa ako. Bakit nga ba iniwanan mo ko? Pinaliwala mo ko, sinaktan mo ko. Bakit nga ba iwasan mo ko?
naman ako nagkulang sa iyo. Tandaan mo, andito lang ako. Si Kapsat, lang ako. kalkalpas ko nagkape. Kasi makaturturog na katay. Andito lang ako. Andito lang ako. Nagmamahal sa'yo. Bakit nga ba iniwanan mo ko? Binaliwala mo ko, sinaktan mo ako. Bakit nga ba iniwasan mo ko? Hindi naman ako nagkulang sa Mag-mute, ay, mag-off cam na lang muna ako. Wala naman tatlo lang naman kayo. Hello na modern Sonia Vlogs. Hello. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Andito lang ako. Hi no, Domer Sonia Vlogs. Hello. Gagabay sa'yo. Thank you for coming. Ayan, hi sis, Bander's Journey. Hello. Ate Grace, hello. Happy Easter sa inyo guys. Happy Easter. Happy Easter. Ayan, thank you Ate Grace. Dandy Kit just won, sabi ni Ma'am Shiki Kai. Ayan, Dan Tamsak ho, sabi ni Nadomer Sonia. Thank you so much sa patamsak. Ayan, dikita nyo din sa Ate Grace na napaka-supportive yan. From Texas guys. Mansion na yung bahay niyan. Ayan, just type Ilocana, no Domer. Thank you so much. Thank you. Ayan, salamat. Ayan, patamsak po ho sa upcoming. Sige, tusukin natin yan. Ayan, number 3 ako. Ayan, Dan tusok na ano. Salamat ho. You're welcome. Sige lang ate, thank you. Salamat sa sa support. Thank you. Dan kay Ate Grace, sabi ni Domer. Ayan, nandiyan lang si Ate Grace, babalikan ka. Basta mag-comment ka lang dyan, sisi, sa kanila. Ayan, padikit din mga yan si Sis Bander's Journey, nasa US din yan. Si Ma'am Shikika, ipatamsak din po sa premiere niya.
Tapos si Kabsat Binis nasa Hong Kong siya guys. So dikitan niya na sila. Si Kabsat Adeline guys. Dikitan niyo, magaling yan kumanta. Salamat sa 5 million in the house. Wow, mahiya tayo niyan, Kabsat. O, di ba? Akyat ka nga dito para kumanta. Sabay ganun eh. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Mag-hide mo na ako kasi ano lang naman, 6 lang naman tayo. Yan, Brian is coming. I'm gonna drop the recycling off. Drive me nuts. Every time I stop, the cans. You know what that one? What? What, this one? Right, I'm gonna leave you here. All by Thank you yourself. so much. Just all by yourself. Daddy, Microsoft give me a $10. Salamat sis Vander's Journey. Ayan, dikitan mo siya, no? Magdikitan lang kayo dyan, guys. May kamagalap shoutout Vander's Journey. Sabi ni sis Ma'am Chiki Kai. Ayan, thank you so much, guys. Now, why you were running to tell me that you got free money? Huh? Every once in a while they give you stuff like that. Ayan, Bagtit. Kumusta ka na, Bagtit? Dan Tamsak host. Hi, Bagtit. Salamat. Sino yan si Bagtit? Ayan, nagbaba ng bahay si Bagtit. Ayan, nandyan din si Titibok CLHTV. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatusok dyan, magtamsak na rin kayo.
Yeah, it's not. Thank you so much sa 8 million in the house. Newbie host. Salamat sis. Ayan, just type Ilocana para si Nightboat bahala magbaba ng bahay nyo. Ayan, Titibok, may jacket ka na dyan. Huh? Ayan, salamat sa 7 million in the house. Digitan nakmet a host. Oo, yes. Wait lang. Hindi na ako magbakas, ha? Dikit. You know, in a little while, I'm gonna sit down and watch Godzilla, right? I don't know. What? Yes. Godzilla? Godzilla. Hello, Kapsat Angelica. Gano'n si Ida? Ayan, palike naman po please, sabi ni Angelica. Where can I release it? Huh? Or it's released already? Released on HBO. I don't know how to watch the Disney Plus dati, the Aquaman. What? Disney Plus, Aquaman. I want to watch the Aquaman. It's on Disney Plus. Isn't it? No, I cannot see it. Sige lang host, kahit walang banana. Baka si ano naman to si Toyski. Ayan, salamat. Ayan, nandyan si Kapsat Angelica, guys. Magdikitan lang kayo dyan. Mag-type lang kayo ng Ilocana. Hi, sis family Islander. Salamat. Thank you. Bantayan ka ng isang ninja ko. Ayan, salamat Kapsat Angelica. Ayan, number 33 ako sa'yo, Berna Gian. Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Angelica, dan thumbs up, dikit kalimbang sa premiere mo, sabi ni Bagtit. Ayan, thank you so much, 10 million. Ayan, number 2 ako, Kapsat Angelica. Pangalawa ako sa tusok. Sa live mo. Thank you so much, 9 million. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatusok dyan sa nakapin po sa taas, baka naman po. Salamat host, kakaumpisa ko pa lang. Ayan, it's better na yung main mo muna yung gamitin mo para makilala yung yung channel mo. Tapos saka ka na lang mag-ninja kapag malapit ka ng mag-road to 1K. Just type Ilocana, guys. Ayan, padikit ko sa ating mga kapatid, guys. Mga supportive yan, mga binababa ni Nightboat. Salamat sa 5 million. Daw si just 1 over na dikitan mo siya. Idikit mo din yung main mo sa kanya para fair. Naiedita.
Ayan, Dan Bagpit from Just One. Ayan, salamat 7 million. Dan Tamsik siya nakapin, sabi ni Sis Family Islanders. Thank you so much, Sis Family Islanders. Mag-type ko lang ng Ilocana dyan, sis. Si ano ang bahala. Or wait lang, baba natin yung bahay. Wala ka naman. Yaman in summertime. Langoy! District. Hey! Ay, sarap talaga. Tubig alat nyo makikita. Kaya Sige, palit ko yan sa, ayan, pang 35 ako, Sis Family Islanders. yung maranasan. Halika na yayain ng mga tropa. Palit ko muna sa ano, sa nakapin sa taas. Total, tapos na sila kay ano, Sis Mamshi. Relax ka lang. Problema ay kalimutan. Ayan, megalap, shoutout Lalabs Family Islanders, sabi ni Kapsat Binis. Sinong may gusto? Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo. Sa tubig alat. Family Islanders, megalap shoutout, sabi ni Sis Banders Journey. Ayan, mag-ano lang po kayo. Ayan, Denise, Anthony, Lalops, ayan, Ilocana, Dan BD New Zealand, ayan, magbakas ka lang dyan. Ayan, dikitan mo sila, Just One sila, ano, si Ma'am Chikikay, si Banders Journey, si Family Islanders, ayan, mga legit mga yan. Banders Sisi, sabi ni Family Islanders. Oo, Binis, nabisit po ako nabisit ko na si Kabagtit, hehehe. Haha, Just One, Kabagtit, hahaha, sabi ni Binis. Ayan, 7 million, thank you. Hindi, may channel yan kanina na Bagtit ang pangalan. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Ay sarap ng may minamahal. Asahan mo pag-ibig. Di ko na-gets, Binis, hehehe. Ang ganda ng background music mo, host. Ayan yung yung kumanta sa LS ni Sis Jen noon.
Siya yung kumanta niyan, si Ednet One Love. Dikita nyo guys. Talagang legit ata na walang CPR. Tinesting ni Simply Jen. Kasi kaibigan din yan yung kumanta nun kay sa LS ni Simply Jen. Ayan, salamat 8 million. What time? Huh? You will watch later? In the room? No. Oo, di ko na yan ho, sabi ni sis family. Yes, sis. Kulubinis, bagtit. Basta bagtit ka. Saan kabsat, sabi ni sis Adeline Maganaka. Yan yung pinapatugtog ko. Yan yung yung kumanta sa LS ni Simply Jen noon. Yung may tattoo. Maraming tattoo sa braso. Tapos kabagtit? Sika ti bagtit. Tanungin mo kay sis Adeline kung ano yung bagtit. Saglit lang tayo ngayon, ma'am. Saglit lang tayo ngayon, guys, kasi nanonood daw si Mr. Kabsat yan, Ednet One Love. Kasi yung mga pinapatugtog ko dati, nag-claim na yung may-ari. Ayan, ito po yung channel niya, yung ginagamit ko ngayon. Ednet One Love. Adeline Maganaka, kabsat, maraming salamat sa inyo, ni Kuya kagabi. At dabagbagtit mo, just one, kunani kabsat binis. Delikado tayo dita. Magtingin tayo ng ibang songs niya. Yan, Bisaya, ma'am? Ilocano yan, just one. Haha, binis. Anthony Channel, sabi ni Kabsat. Ayan, salamat 9 million. Kan na yata, kan na eh. Ay, Ilocano, layo. Pagbalik ko, tatanungin ko mga tao kung ano ang bagtit na yan. Alaka! Taga Bagyo ka, Lalabs Binis. Yes, taga Bagyo siya sa ICC.
swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you're all yellow. Natandaan ko lang doon mga pagkain, sabi ni Just Juan. I drew a line for you. Oh, what a thing to do, my love. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bone turning is something beautiful. You know, for you I've lived myself right. Hey, for you I've lived myself right. Whoa, I love you so. I love you so. It's you. Look how they shine for you. Hinayayam niya tabiyagnan. Look how they shine for. Look how they Taga Baguio sila lolo ko sa City Camp Alley, sabi ni Sis. Hello, ambitious ang Ilocana. Hi ate, happy Easter, happy, ano ba yun? Saturday na pala sa inyo yun. Anong tawag doon? look how they shine for you. And everything that you. It was gold yellow. Yes, Juan, ahi, hahaha. Inayayam niya na nahiya na ako host maglapag, sabi ni Just Juan. Hindi, okay lang yan, Just Juan. Or type mo yung Ilocana. Mag-type ka ng Ilocana dyan. Thanks po, ambitious ang Ilocana, sabi ni Family Islanders. And dito din po, padikit po kay Ma'am Chikikay, si Kabsat Denise, si Kabsat Adeline. Adeline, happy Easter, Sisi. God bless po. Ayan. I was wrong. Now I find just one thing makes me forget. Red wine. Stay close to me. Don't let me be alone. Yan, happy Easter and anong tawag yan anong tawag kapag Saturday? Sabado Gloria ba yan? Sabado Gloria? Oo, magayon ka din, sabi ni Jason. Black Saturday. Kabsat Adeline, ano yung magayong? Taga Bicol ka ba, Just Juan? Sabi ni Adeline.
Ayan ha, adayin yun lang. Ililipat na ako sa Bicol. Sabi ni maganda po yun. Ayan, maganda sa Bicol, lalab, sabi ni Sis Family Islanders. Just one, kaya magiging Bicolanang hilaw na ako, sabi ni Kapsat Benis. Ayan, thank you so much, 10 million. Magmahalan lang po kayo dyan. Punta tayo dun, baka andun yung forever, sabi ni Family. Lalabs Family, taga saan ka din, sabi ni Bisaya ata si Sis Family Islanders, taga Davao ata. Pag tumagal ka dito, magiging pure, maganon ka na, sabi ni Jeswan. Pangasinan. Pangasinan ka pala? Ilocano ka ba or Pangasinan? Ayan, yes, lalap 2 hours lang andyan na ako sa'yo, ha, sabi ni, mas malayo kami sis, Family Islanders. Si Kapsat Binis, Panggalitok or Ilocano ka lalab, sabi ni Kapsat Binis. Oo, Sarong-Bagi. Ayan, 8 million. Thank you.
might have got to stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know this way I'm going. Back on my trouble, then I'm sure the way. Because the first time I ever thought I'm coming home to stay. Oh, stop on you. I've got to speed down my soul as just can be. Guess I'm on my way. Need a prayer and there for now. I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I might have not to stay. Oh, yeah. Stop on you. Oh, yeah. Stop on you. Hi, Mariano Baliwag. Hello. Ayan, salamat Ate Grace sa pag-BG. Sana ay Ayan, hello Mariano Baliwag. May jacket ka na. Taga Davao ako, Sis Adeline, sabi ni Sis Mamshi. Nagalong shoutout lang ka Ate Grace, sabi ni Adeline. Ayan, Gab Harsama. Thank you. Yeah, we got a whole thing of chopsticks. I did not know. Malamig ang simoy ng hangin. Ang ingay mo, Kabsat, sabi ni Sinong maingay? Dan na po sa nakapin.
Wala akong ginagawa. Nakaupo lang. Siguro yung yung tawag dito, yung aircon. Ano yung naririnig nyo? Hello, RGB10. Hello. Super thanks, Mariano, sabi ni Family Islanders. Wala akong ginagawa kaso ang ingay ng ng aircon. Nakaupo lang. Good Friday, nagkakantahan, sabi ni RGB10 Vlog. RGB10, thanks, sabi ni Family Islanders. Sabi ka lang, binisitor kita tapos mag-vlog ka dito, sabi ni Just Juan. Uy, may pangkape, sabi niya. Salamat. Alright, Trixie, what's wrong? Why are you so sad? They said it's noisy here because of that one. Because of the air conditioner? The air conditioner so noisy. Always turn it off and then freeze. Ayan, regards sa darling mo, Kabsat. Regards. They say hi. Hello, everyone. Hello, everyone daw. Ma'am Edeline, sabi ni RGB10. Ayan, please connect to our super chatter, guys. From Canada. Oo, marami din dito. Masasarap at masarap na pagkain. Hello, sir. Sabi ni Just Juan. Hello sis, happy Friday, tambayan kita, may pupuntahan maya-maya. Ayan, happy Friday din sa'yo sis. Road to America. Sige sis, Family Islanders, thank you. Nakarating ka na sa Pilipinas. Ayan, please connect to our super chatter guys, RGB10. Nakapin po sa taas pong bahay niya. Road to 500 na po.
Dan watch RGB10, dating dikit, sabi ni Kapsat. Haha, it's a prank, host. I know sis Family Islanders na April Fool's Day. Yun. April Fool's yung yung pinos mo noon. Just one, masarap ka ba? Masarap ka ba magluto? Sabi ni Kapsat. Relax ang sound, Bob Marley, reggae, sabi ni Just One. Ayan, pati ata si Kapsat. Pati ata si RGB10, Hello, RGB10, kumusta? Ayan tay balot mon. Naibuson Yan yung totoong balot yung kagabi. Dan dikit po sa RGB10, sabi ni Family Islanders. Di ko alam, di ko tinitikman sarili ko, sabi ni Just One. Ayan, marunong ako magluto, binis pagluto kita. Next naman. Prepare na talaga ako work, Sige. Ma'am Islanders, mag-iwan ka ng basakas po. Mabalikan kita, sabi ni RGB10. Ayan, 9 million in the house. Addato lang na, najibalot idirabiing. Alot. Agoy Kapsat binis Anthony Channel, makatikim tilakay na lol. Ayan, Kabutoy Orig, hello. Salamat sa pagbisita. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo, just type Ilocana. Ayan, nandiyan din si Kapsat. Allah kayo, kunana ni RGB10. Alag ba, basol kayo kunana ni RGB10. Adel, hindi ko maintindihan pero parang natatawa ako. Ayan, Kapsat Sheshi. Ayan, di kita niyo si Kapsat Sheshi, guys. Nasa Hong Kong po siya. Hello, everybody. Sabi ni Kapsat, Sheshi Vlogs. Guys, padikit po sa ating super chatter, guys. Nakapin po sa taas. Masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunod. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang... Sheshi, may galap shoutout, sabi ni Kabutoy Urig. Ayan, 8 million in the house. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. I'll break the camera. Let's say, wow.
Yes, Juan, sinabi ko lang, uli ang sinabi ko, ang lakay is lalaki. Ayan, 11 million. Hello. Ang sinabi mo pala, just one, sabi niya. Ayan, padikit po sa ating kapsat sa Hong Kong. Agree with that. What's that? It's amazing how kids learn to use a computer, a smartphone, and even learn to driving car. Yeah. Yet have no concept of how to use a dishwasher, vacuum cleaner, or lawnmower. Opinion. Ha ha ha! Ayan, say hi. Hello. Hello! Hello. There's no energy. No. Hello, Bianca Roms. Hello. Ayan, bigyan kita ng jacket, Bianca, ha? Hello, Meme. Ay, ni Diwata Bianca pala yan. Hi, Venus. Hello, kumusta ka na? Megalap shoutout ko sa lahat, sabi ni Bianca. Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Hello, guwapo na Mr. Nicobs at Ilocano. Oh, you're not guwapo, right? You're not guwapo. You're pangit, right? Just like Tracy. Yeah, he is pangit, not guwapo. Hi, laging lagas ang saba, Meme. Ganyan talaga laging kinakain ng unggoy ang banana. Ayan, 13 million in the house. Thank you. There you go. What do you think of this life hack? Green eye. It depends upon the... What you call that one? Your eyes. Hindi, no, hindi siya nag-stick sa one color. Sometimes gray, sometimes green, sometimes black. Bluish. Bluish. Parang ice lang sa freezer, lol, sabi ni Kalsat Adeline. Or hazel. Either brown, green. Hazelnut. Ayan, thank you so much, 12 million. Depends on the streak of light, ma'am. Hehehe. Next naman yun, English. Hello, Pogi Brian from RGB10. Sabi niya, hindi daw siya Pogi, pangit daw siya. Like Trixie, pangit. Yes, it depends upon the reflex of the light. Sana all, what's a beautiful eyes, sabi ni Benice. 14 million, thank you. Just one. Ibulsa ko yung English mo. Oh, so okay. Like that. Yeah. Smart as no. $13 million. Thank you. Full pack dan Mayo 24 at sa isa pang may bahay dito, sabi ni RGB10. Ayan, dikitan mo si Just One, no? Hindi pa kayo magkadikit. Guys, haha, maka-English lang, ma'am, sabi ni Just One. Buti nga nakabalbas siya eh. So, hindi na siya makati.
Ayan, 11 million. Thank you, guys. What is your address, Just Juan? Sabi ni RGB10. Naks. Ibaba mo daw yung bahay mo, Just Juan. Just Juan, sa pagbisita, see you po, sabi ni Kabsat Sheshi. Ay na, may nagtanong ng address mo. Nakamute ako sis, sabi ni, okay lang Kabsat RGB10, binalikan mo na ba ako? Lol, sabi ni Adelie. Magbayad ka kasi dyan, Kabsat RGB10. Uy, we don't have food, only lasagna. That's tons of food. She just don't want to make it. Bangs, gawin mo to. Kilay is life. Kabs RGB10, kanta ka na, sabi ni Kabsat Binis. Oo nga. Kanta nga kayo. Di kaya puksahin ako mga madam. Ha? Ayan, single yan si single yan si RGB10. Kabsat una yun, I cannot. She said, I cannot. What? Dan po kay Meme Cheryl. Ayan, dikitan mo yung mga hindi mo kadikit dyan, bebe. Meet up na lang po tayo pag bumisita kayo dito. Ang ibig sabihin ni Kabsat RGB10 is, daw yung yung bahay mo, yung channel mo, yung link mo. Yun yung hinihingi niya para madikitan ka, Just Juan. Thank you so much, 10 million. Later, kapag manonood na kami. Naririnig niyo pa ba yung yung maingay? Kasi yung aircon super ingay-ingay. Adeline, magana ka, ikaw ba si Islanders? Hindi, Kabsat, magkaiba yan si Kabsat Adeline at saka si Kabsat ICC's Family Islanders. Magkaiba. Hello to your husband, Habi Kabsat. Glad to see you both here from Seshi Vlogs. Yan, hindi yan tinotopak kaya nagpakita dyan sa camera. Most of the time, ayaw niyang magpakita sa camera eh.
camera shy. Even it's not. Even faces. Hello, Bianca. Sabi ni Seshi Vlogs. Ma'am Adeline Dan na po from Bianca Roms. Ayan. RGB10 vlog, Han Lakay. Sabi niya. Ito yung bahay ni Kapsat Adeline, oh. Ayan, binaba ni Nightbot, Kapsat RGB10. Mama Adeline Dan Pulpak, sabi ni Kapsat RGB10. Wala ka pang katrabaho? Ay, sa ano ka pa pala mag-resume sa work, no? April 4. She's left funny faces on the phones and stuff. It's crazy. See? My hand hurt. Why always my hand? You typing on exercising. You need one of them squeezy balls. Huh? You want one of them squeezy balls so you can exercise your hand. Always like that if I hold a lot of the mouse in a very lower position. Ma'am Sheshi Dan po, sabi ni Bianca Roms. Nagatidog met ata nga harangin for just person. Skip mo na yan. Skip mo na. Dan to you, Miss Bianca from Kapsat Sheshi. Guys, padikit din po kay Mr. King, guys. Very supportive din yan. This is Jen. Simply Jen. I think dikit na kayo ni RGB10 Kapsat Sheshi. Tignan mo lang. Ayan, on the way po, sir, RGB10, sabi ni Kapsat Sheshi. Here. Okay, keep on back. Okay. Oh. Disturbing the one who was playing the game. Forget about getting all my ducks in a row. Diwata dikit na dati, sabi ni Kapsat RGB10. Mag-LS ka? Kapsat RG? Walang naman, Ma'am Adeline. Yes, magkaibigan na kayo, Kapsat. Matagal na. Malang pagdating. Ayan, padikit din po kay Kapsat si Sis Donna, guys. Si Sis Donna B. I love you, Sheshi, sabi ni RGB10. The door's open. That's the paint glass wall. Yeah. Tugs. She opened in the... The door was already open. Look. It should be in the other side, right? Yes. It's crazy. 9 million. Thank you.
Ayan o, nag-I love you na si Kabsat RG o. I love you to Kabsat RG Biten. How sweet. Hehehe, sabi niya. O, ayan, mabait talaga yan si RG Biten. Mahalin nyo ng tudong-tudo. Adeline Madam watching here, sabi ni Kabsat Sheshi Vlogs. Ayan o, magkalugaran kayo ni Kabsat Denise, Kabsat Sheshi. I love you all, ha ha ha, sabi ni Kabsat Denise. Spread the love. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig, kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Dan po, Ma'am Diwata Aginaya, sabi ni Bianca. Ang pag-ibig natin, tulad ng langit na Padikit kay kay Sis Phil ang mabuhay life, guys. Ma'am Sheshi, ingat ka dyan, sabi ni RGB10. Si Nanay Jubita also, nandito din sa US yan. Ayan, 8 million, thank you. Dikitan nyo na yung mga taga-US, oh. Ito, oh, binababa ni Nightbot Kapsat. Yeah. Gusto mo rin I love you, Benny? Sabi ni Just Juan. Nawawala, nalilito. Haha, nagrigot ang birok. Itiado alias na. Nandyan na nga. Yes, Sheshi Vlogs. Oo naman, yes. Ha ha ha, sabi ni Kabsat. Buksan mo ang pintuan, isama ng iyong puso. Buti na lang may Nightbot na masipag. Ay na, kanina pa yan. Ma'am Anthony Binistiano Dan, sabi ni Bianca. Patamsak naman po sa premiere ko, dikit na din po as if hindi pa, sabi ni ko. Sige, ano yan, tututusukin ko yan, bebe. Ayan, tusok. Number 45 ako. Pagmulat ng mata, YT. Bago matulog, YT. Pati panaginip, YT. Hahaha. Ay na, apo.
Ay patuloy kong mamahalin. Salamat 9 million. Dalawa lang dumikit sa'yo, Kabsat RG. Ayan, 10 million in the house. Sige lang, Kabs. Thank you. I love you all, including Denise, syempre, sabi ni Just Juan. Gusto niya yung nagsosolo lang, Just Juan, oh. Ayaw niya nang may kaagaw, uy. Yun lang, marami kami. Ay guys, mag-e-end na ako guys kasi manonood daw si Brian ng TV. Thank you so much guys sa support. Thank you. God bless. No, I don't.
Ayan guys, thank you so much sa support. Thank you so much. Bye guys, thank you. Thank you sa 2 hours na pag-stay. Thank you so much. Ayan, nakapag-present lang ako kay Lolo. Okay na yun. Ayan, God bless everyone. God bless. See you again tomorrow. Thank you so much. Kasi si Brian, may pasok siya bukas. Bye.